si Glasses, wala siyang apelido. Magbagsakan dito, babalat na si Kiko. Era uso, Indra, sige sila Maximo. Laro po ni Bawa, na po ni Tatal. Model, Illuminati, Patso. No problem, from the mouth, so listen up. Dito na si Kiko at kasama ko si Tito at si Black Light. It's time to rock. Di ko papigilan yung mabasa mga salita sa akin. Fake, di pa dahil na bumanga. Anong bumanga? Lahat ang mapakala sa talento ko. Tingnan ka para matuloy na kayo nakatira sa Tito's Fast Colas, mga hip-hop. Kaya rito, kanyang trip lang. Si Black, kasama ng parokya. Para mula ka na kailangan di parokya. Di ko na kailangan malaman ko makita. Ang kami, nagsama-sama. Mag-check, yan ang mga nagsalita mo. Mas magalaw na lang, ano ba rin? Mo, let's go. Si Tito, si Tito Kula. Dito rin si Kiko, si Francis Magalo. Dito na si Black Knight. Wala siyang apelido. Kailangan sa akin dito, kailangan ng mabili. At ang huling bagsakan, si Black Knight ang bawalan. Pagkakato sa langit at kamay, huwag magalit pa wala na kasi mawat pagkalalo ko pamagat pero okay lahat. Hindi naman kami mga sulang. Sumay sa amin na parang nag-aeroplano. Sumuwag na gitara, kasama ng pinakamalapit na banda. At sa dito, magaling, pareha na bataan. Parangawin malagin mo, balik-balik ka. Sabi mo na play mo. Tumakas na parang ang birthday ko. Alam mo na siguro na ibig sabihin, hindi ko na kailangan. May kung hindi pa makalam na naman. Bakit parang yung mga dyan? Nakasabi sa akin sila na hindi ko papel. Pero pwede ko makita parang panigatan di ko rin. Hindi ko makita para para na pula. Sarap na tulo. Hindi ko na may kita din rin. Hindi ko na rin. Hindi ko na rin. Pagkasama sa palahan na yan. Hindi. Hindi ko na rin. Sama-sama sa pagkakatagisan. Pagkakatingat ka. Pagkakasinta. Sa pagkakatagisan. Sige ko. Thank you.